Hihimayin ang mga plano ng gobyerno, mga usaping dapat alam ng bawat Pilipino. Yung mga sinasabi ho ninyo, do you have such kind of training for these communicators in the areas? Papasukin natin ang impormasyong dapat bukas para sa lahat. Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Ano ang pinakamaganda, pinakamalakas na depensa natin dito sa aggression ng China against us? Ano ang programa ng DOTR for the comfort and safety of the passengers? Di ba dapat siguro magkakaroon na rin tayo ng housing program for farmers o mayroon na tayo? Mga issue may kabuluhan. Pag-usapan natin. Sir, no, Palawan, yes, and always will be Philippine territory. So no amount of historical distortion or wishful thinking can make that change otherwise. Yung Universal Healthcare Law, pinasayan in 2019, February. Walang nagawa for 3 years. Pasado yung batas. Hallelujah tayo lahat eh. Uy, member na lahat ng Pilipino sa PhilHealth. Gaganda na ang kalusot. Dito lang sa Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. PTV4 at Radyo Pilipinas at ang ating mga social media channels. Ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Magandang gabi mga kababayan. Noong nakaraang araw ay pinag-usapan natin ang advokasya ni Dr. Cobillan ukol sa National Vision Screening Test. Ngayon naman ating palalawigin pa ang usapin sapagkat siya din po ay nagsilbi bilang immediate past Vice President for Academic Affairs ng University of the Philippines System. Ang ating leading eye doctor ay isa ring academician. Magandang gabi po sa inyo, Dr. Cobillan, at salamat po sa inyong pagbabalik sa aming programa. Magandang gabi, Shari. Ako'y natutuwa na naimbitahan sa programa ninyo. Yes. Nung nakaraan, Doc, ang dami nating napag-usapan tungkol sa inyong advocacy as an eye doctor. No? Mabilis lang at onting recap lang. No? In the first place, bakit po ninyo pinursu itong pagiging isang ophthalmologist ninyo nung kayo ay estudyante sa UP? Ako talaga ay siguro nung more na lamang ko lang nung nasa medisina na at umiikot kami sa lahat ng specialty. At nung ako po ay nag-aaral pagka-doktor, tapos nakita ko parang ito yung mas nakikita ko itong trabaho mo na pag nagamot mo ang isang pasyente na may karamdaman sa mata ay in a way ang laki ng bagay nung pag-improve sa sarili niya at nakakita siya. Naalala ko pag lalo na yung mga unang panahon na may iba na may kahit katarata man, pero ang tagal bago na operahan. So matagal silang naghihirap na hindi sila makakita. After surgery, nakita mo tuwang-tuwa na sila at naibalik ang paningin. So medyo yun ang nag-akit sa akin at dito ka sa maging doktor sa mata. At dahil napasok ako sa public health nung ako ay nag-specialize din, subspecialize, medyo hinanapan ko nung ibang aspeto ang paggagamot ko sa mata, kundi also doon sa paggawa ng polisiya para kung anong mabuting igawin na binibigay namin at ino-offer namin sa Department of Health para makatulong sa pangkalahatan. Ayan. Kaya yun yung una kong tanong kasi nung nakaraan, binabanggit ni Manong, you are a man with a vision. At inulit-ulit din niya na dapat pati yung buong bansa may vision. So ngayon naman as a former VP for Academic Affairs ng University
University of the Philippines system. Ano-ano po yung mga programa natin na nagpo-promote ng democratization ng UP education? Alam mo, pwede ko bang sabihin na kasama tayo? Tama, opo, kasama kasi ako kami, rin sa UP system po ngayon. Parang siya yung Vice President for Student Affairs. So, katuwang ko si Shari nung ako po ay Vice President for Academic Affairs. Alam mo, ang UP, although ang UP po nasa buong bansa, we have 9 universities, of which 26 po yung campuses natin, no? Buong bansa. Although 60,000 ang estudyante natin, we admit 10,000 every year. Yes. Ang sinasabi natin, we always get the best students of the country and they become the future leaders of our country. Nung unang panahon, syempre sa hirap ng entrance exam natin, ang mga nakukuha natin yung mga naandito lang sa yung mga private school Makilalang schools, mga malalaking schools. at saka medyo Metro Manila. And hindi masyado yung public schools. Pero po, over the years, nung itong mga estudyante natin may access na sa mga information. Nung dumami po yung test centers natin, nakikita natin na may mga gems dun sa mga liblib na lugar, no? Na sila pala ay super, yung ano talagang ang galing nila, no? And then, pag kinuha natin estudyante, sila din ang nagsasucceed. Ang challenge lang natin, itong sa mga, minsan may mga, ang alam ni Shari ito na yung mga, may mga schools tayo, public schools, na ang lalayo doon sa test center ng UP. Kaya to democratize, nagdadagdag tayo ng mga test centers. Ngayon, Doc, tama bang bilang ko or natatrack ba natin ng mainam? Kompleto na po sa lahat ng probinsya yung ating test centers. Lahat ng probinsya may test centers na. And in fact, ang ginawa pa namin, dahil some test centers, yung ibang schools 2 hours away pa rin, nakipag-partner tayo sa another government institution. Kung Land Bank, actually yung Land Bank ay naging guest din natin nakaraan. Kaya namin naisip yung Land Bank dahil lahat ng schools doon po ang depository. So ang dami nilang branches at napakabuti ang presidente natin sa UP. Si President Jimenez ay nakipagkaroon ng memorandum of agreement with the President of Land Bank para sila naman ngayon ang parang fini-fetch nila yung mga estudyante, hatid sundo, dalhin doon sa And ang ginawa with that, no, dumami po yung test centers, hinahatid natin doon sa dumadami po ngayon yung public schools na pumapasok sa UP. And these are the best students. Alam mo, we take pride na even pag hindi ka nakapasa sa UPCAT, merong ways din naman na pumasok sa UP. May mga programs kami at nakikita natin na dahil sa UP education ay sila ay nakakatapos at may mga nag-honor student pa. So, ang i-segue ko nga sana dun sa importanteng ginagawa ni Shari sa Student Affairs na pag-alaman namin na alam mo, tinanggap na nga sila sa UP. Napakahirap pumasok sa UP. Ngunit, hindi nila kayang pumasok sa UP dahil kahit libre ang tuition, dalawang bagay, yung una, yung wala silang pera para sa pang day-to-day. Second, yung sinasabi natin, bago ka pumasok sa college, magbibenta muna sila ng kalabaw. So, ang ginawa namin ni Shari, pinag-aralan namin ito, ginawa namin mas maaga ngayon ang release ng exam, number 1. So, because mas maagang nilalabas namin yung results, ay may time silang planuhin paano pumasok sa UP. And the most important, dahil ito sa mga nakikita ni Shari na talagang walang-wala, ang UP ay nag-allocate ng pera
and hopefully more private donors. Yeah, sa scholarships nga po, madagdagan ko yung binanggit ni Doc Leo dahil bahagi rin ako nung team. Ngayon po, meron tayong Lingap Scholar Program na tinatawag. Yes. Tama po ba, Doc? No? So, tayo po ay nagbigay ng full coverage na scholarship Tama. sa mga estudyante na pumasa ng UPCAT pero galing sa GIDA areas. Yes. Geographically disadvantaged. Isolated and disadvantaged areas. Yes. So, libre po yung kanilang dormitoryo, libre yung kanilang pagkain, libre yung kanilang transportation, may communication allowance, no? And this is the first time that the University of the Philippines presented such a scholarship na hopefully po ay magawa rin ng ibang mga SUCs. Kasi marami po talagang mga estudyante yung gustong-gustong mag-aral, gustong pumasok sa university, hindi lang sa UP, pero sa iba pang mga SUCs, pero dahil sa kukulangan ng pondo ng kanilang mga pamilya ay hindi na nakakapag-continue. Palagay ko, Dok, maganda rin maibahagi po sa ating audience, sa ating mga manonood, yung affirmative action program na ginagawa naman ng volunteer arm ng UP. Yung nagre-review talaga sila. So, paano po yun ginagawa? So, may mga iba din na tinatanggap natin, nakikita natin na potential student, pero kulang yung ibang skills nila. No? So, parang merong bridging program tayo, no? Para pagpasok nila sa UP ay natutulungan sila dahil doon sa kakulangan ng background niya. But then because of our bridging programs, natatapat na sila doon sa ibang graduates ng ibang school. So in the end, they would graduate successfully. And it's really very important yung doon sa topic din ni Manong Oka na ito yung pag-asa ng bayan, because po nakikita natin po yung mga estudyante natin sa UP, sila ang mga future leaders. Actually, hindi lang naman UP, kundi mga state colleges and universities. Sila ang future leaders of our country. Kaya tinutulungan natin sila. Ngayon, Doc, marami na tayong naibahagi sa ating mga televiewers. Mas palalalim pa po natin ang ating mga pag-uusapan sa pagbabalik po ng ating programa. Isa sa mga inintroduce talaga ng administrasyong ito yung tinatawag natin na digital transformation in education. It's not only about UP pero kaya ito inintroduce dahil kinakailangan natin sumabay dito sa fast-paced technology na talaga namang naging essential na sa araw-araw ng buhay ng mga Pilipino. So what is this all about and paano po pasok dito yung paggamit sa AI or artificial intelligence? Ngayon naman, meron tayong tinatawag kasi ng general education. Pagtungtong ng isang estudyante sa kolehiyo. Ngayon, UP reintroduced its core curriculum. Ano po ang nilalaman nito at bakit siya mahalagang malaman ng mga, hindi lang ng estudyante ng UP, pero I think more so mga aspiring UP students. The best way to understand a place is through its food. Kaya naman, halina't mabusog sa kaalaman at kainan. With your host and food buddy, Leslie Ordinario. Ang kasama nyo sa food venture that'll satisfy your taste buds. Dito lang sa It's Fun. Tuwing linggo, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Nagbabalik po ang pag-usapan natin. Ngayon, Doc Leo, na pag-usapan natin yung democratic access to UP education and to education at large sa buong bansa. Ngayon naman, meron tayong tinatawag kasi ng general education. Pagtungtong ng isang estudyante sa kolehiyo. Ngayon, UP reintroduced its core curriculum. Ano po ang nilalaman nito at bakit siya mahalagang malaman ng mga, hindi lang ng estudyante ng UP, pero I think more so mga aspiring UP students? Magandang tanong yan,
Shari, alam mo, pag nag-aaral ka sa UP, yung mga, yung curriculum natin, sinasabi nating tatak UP. Yes. Na pag graduate ka, ito yung mga natutunan mo sa UP at medyo it directs yung kung ano yung future na ginagawa ninyo. Mahalaga tayo lahat ng mga programa natin sa UP. We have more than 700 degree programs sa UP. And every 5 years, tinitingnan natin paano natin i-improve. Ngayon, naggumawa tayo ng core curriculum, bagong core curriculum para basis kung may degree programs na gusto nilang baguhin, para either may iba kasi na mas kokonti ang requirements, ito mas dinagdagan. Yung iba naman sumobra, binabawasan. But the goal is increase ang number of units din per semester para pwede na niya mabuo ng 3.5 years. Okay. And So, paiikliin natin yung pag-sustain nila sa college. Sa college, pero tamang number of units pa rin. At may time siya para mag-internship bago siya magtrabaho. But at the same time, the key component here is we maintain that core curriculum, yung aspects, kung ano yung importante na to be a productive citizen of this country. Tama. Kagaya po ng... Kagaya nung iniisip natin na kailangan critical thinking. And then yung reading, writing, and communication skills. Okay. Tapos citizenship. Tapos moral reasoning. At yung parang Philippine studies. So alam mo yung Philippine history. Yeah. Dok, pinaturn ba natin ito sa ibang mga SUC or is it UP na first time mag-introduce nito adjustment sa core curriculum? Tayo ang nauna dito at saka lalo na kasi may tinitingnan may K-12 na. Yes. At medyo paano natin paiksiin. Kasi dagdag din na burden sa pamilyang Pilipino kapag matagal nag-aaral yung kanilang mga anak. So, in fact, kung magkukuha ka ng mid-year classes o yung summer na tinatawag dati, pwedeng 3 years mabubuo mo na. But the more important, yung general education natin, nandun siya sa framework na tingin natin what Tatak UP is all about. Dok, masingit ko lang kasi we were talking about paikliin yung years, i-retain yung key components para maging productive citizens. Paano ngayon, or ano yung prospects natin when it comes to students or UP students graduating and having jobs right away after they graduate? If I'm not mistaken, this is one concern pa rin ng mga kabataang Pilipino, ng mga estudyante na may trabaho bang naghihintay sa akin pagkatapos kong graduate? Paano natutulungan itong adjustment sa core curriculum? Yung paghahanap ng isang estudyante ng trabaho na akma talaga doon sa course na tinapos niya. Alam mo, 40% sa mga nagtapos, maaring ang pupuntahan niya iba. Okay. Kaya ang itong core curriculum natin, may general education ito. Yan. Kasi kung in case na ang papasukan mong iba, pero ang maganda yung mga major subjects mo, ay ito naman dito ka para may direction kung saan ka mag-a-apply. Swerte naman tayo sa UP na parang karamihan may nag-aabang na trabaho. In fact, ang challenge natin po sa UP ay kasi tinanong kami bakit meron kayong job fair. Kasi gusto natin dito sila sa Pilipinas po magtatrabaho. Okay. Alam mo naman mga graduates natin na tatanggap abroad, we want them to stay in the Philippines and contribute to our society. Tama naman. Ngayon actually, Doc, ilang years na rin tayo sa administration ng UP. Isa sa mga inintroduce talaga ng administrasyong ito yung tinatawag natin na digital transformation in education. It's not only about UP pero kaya ito inintroduce dahil kinakailangan nating sumabay dito sa fast-paced technology na talaga namang naging essential na sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino. So what is this all about and paano po pasok dito yung paggamit sa AI or artificial intelligence? Maganda. Alam mo, Shari, very
timely yung mga pangyayari ngayon at it's a challenge for universities. Kaya tinitingnan natin what is the future of education. Dito na may AI tayo. Ang ginagawa natin ngayon sa UP students, first year pa lang sila, binibigyan natin sila so itong digital transformation, how the whole process, no, na may they're equipped with the softwares they need and also how to automate and digitize and access to all of these, no. So first year meron nagbibigay tayo ng mga courses sa kanila to be able to how to do the right command for AI, no. And then also yung our AI policy na part siya, but your responsibility mo when you use AI that you properly code, no. And then also towards pag graduate nila, ibibigyan natin sila ng mga software skills like Microsoft, mga ganon. So ito pinocure ng UP. Ng UP. Binayaran para magamit ng estudyante. At minsan magandang din ito na sinishare din natin sa ibang SUCs. Yeah, tama. Kasi alam mo naman ang UP, medyo naswerte tayo na parang maganda po yung natin, support ng government. Yung mga bagong SUCs. Kasi sa National University, mandated by law. National University siya, tama, Shari. Pero yung mga baguhan ng mga SUCs, tinutulungan din natin sila. Yes. Actually, isa yun para lang din sa kaalaman po ng ating mga televiewers, no? Kasama po sa plano ngayon ng university yung tinatawag natin na SUC collaboration. Ito yung paglabas ng University of the Philippines sa buong bansa, no? Ibig sabihin, even though we have existing constituent universities, which you've mentioned earlier, Doc Cobillan, nice din nating tumulong umagapay, no, sa ating mga SUCs in terms of research, in terms of support, academic support para ang vision natin dito, Doc Cobillan, correct me if I'm wrong, dapat ma-replicate yung UP education even sa ibang mga SUCs. That's what we really want, no? Ngayon po, mas marami pang pag-uusapan, hindi pa po tayo tapos dito lamang sa pagbabalik ng pag-usapan natin. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ready, set, go! Tutukan ang mala-courtside experience ng balitaan sa mundo ng palakasan. Kasama ang ating mga MVP with ice in their veins. Pagdating sa paghahatid ng may init na balitang sports. PTV Sports. Dito lang sa PTV. Nagbabalik po tayo sa pag-usapan natin. Doc Leo, kanina you've mentioned the use of AI and the University of the Philippines now introduced its own AI policy, which I think is being replicated na rin sa ibang universities because we have to use it responsibly. And speaking of that, may mga students kasi na gumagamit talaga ng AI kapag gumagawa ng projects, assignments, and even answering their quizzes and exams. So how do we ensure na nagagamit talaga nila ito ng maayos, natatrack ba ito ng mga faculty members natin, at paano pa siya ini-integrate ng UP, itong responsible use of AI sa kanyang everyday na pagtuturo sa mga estudyante? So una, sasabihin ko, ito ay isang technological disruption and it will change the way we approach education. No?
So, itong AI, as long as it's done responsibly, i-quote mo yung kinuha mo, will be a good tool for the student. Ika nga sinasabi natin, hindi naman siya artificial intelligence, kundi augmented intelligence. Minsan pag ini-explain ko ito sa mga estudyante, sinasabi ko, nung unang panahon, hindi na nila naabutan or hindi ko nga din naabutan, wala pa tayong calculator. Yung mga magulang natin ay pag binigyan sila ng mga numero, kaya nilang i-calculate, ito-total mentally. Oo. Pero ngayon tayo, hindi na natin inisip na gagawin yun. Hindi na natin pinag-aralan yun. Dahil may calculator na tayo. So, in a way, itong AI ay tutulong and then siguro as long as they use it responsibly, it will augment, it will assist. At saka in a way, yung mga mas nahihirapan, naaangat natin, nagkakaroon ng level playing field. And also, eventually, ito na yung future of education, you are transforming, you're looking more, hindi doon sa grammar na kung part, it's really more of the critical thinking. Nakikita mo pag grade mo sa estudyante, more doon sa napag-aral, natutunan niya, rather than doon lang sa report. So, meron pa ring report, pero may depende. So, it's really an adjustment to our education system. So, in a way, AI is an augmented intelligence. It's a tool for us to level the playing field and then para maiangat natin yung kalidad ng education. Ayan, so very clear po from our former VP for Academic Affairs. No? Ngayon, Doc, I think this is a very important question. Noon, ang motto lang ng UP is honor and excellence. No? Ngayon, dinagdagan siya ni UP President Jimenez ng service. Now, it's honor, excellence, and service. No? So, bakit kaya? Ano ba yung mga gusto nating ipaabot? Ano yung mensahe na gusto nating ipaabot sa taong bayan? Bakit sinama yung service dito sa motto ng University of the Philippines? Alam mo, ang UP, ang mga estudyante natin, sinasabi natin, scholar ng bayan. So, may responsibilidad tayo sa ating lipunan. And ang ginagawa natin, although marami naman na tayong for the last several years, no, na may mga subjects talaga na may component ng service. Ang ginawa ni President Jimenez ay yung niya parang mas in-improve niya yung service learning component. So part siya sa curriculum natin. So we have some courses na pag kinuha mo, may component talaga of service. Although volunteerism ang service sa atin, it's part of the education para maging kasama siya sa tatak UP. Na imulat ka dun. At saka it makes a difference. No? Nag-aaral ka ngayon nung theoretical. Ito nakikita mo. Oo. Kaya kahit ako nasa medisina, nung yun ini-expose kami doon sa mga community health service para nakikita mo yung kondisyon ng Pilipinas. Actually, sobrang important yan, Doc. Tapos madagdag ko lamang po, ngayon kasi actually mandated ang University of the Philippines to really help out kahit sa iba pang mga agencies, both NGAs and GOCCs, no? Pag-provide ng technical assistance sa mga ahensya ng gobyerno as mandated by law, the UP Charter, RA 9500. So halimbawa ngayon yung Project NOAA, hindi ko alam kung nakikita rin ba ninyo, Doc, no? Nagtitrending ngayon sa gitna ng flood control concerns, nandyan yung mga siyentista ng UP na pwedeng tumulong po sa ating mga LGUs. We also have yung binabanggit din ni Doc Leo, yung service learning talaga, pupunta ka sa communities to teach yung ating mga kabataan para matiyak natin na makapagtapos din sila o matulungan natin sila makapagtapos ng pag-aaral. So maraming mga initiatives yung University of the Philippines ngayon na talagang ang pangunahing layunin ay umagapay, tumulong po sa mga mamamayang Pilipino. Ngayon, I think, Doc, this will be my last question to you. No? Ano ngayon yung future ng education? Given all these things that we've just discussed, no? The digital transformation, AI and service learning, paano nito maapektuhan yung edukasyon sa hinaharap?
Shari, bago ko sagutin yan, gusto ko lang idagdag na alam mo ang UP, dahil naandyan lahat ng eksperto, ang pinakamadaming eksperto sa edukasyon natin, kaya naka-embed din sa atin. Marami tayong national agencies na nasa loob ng UP. Tama. We have 30 national centers na hindi lang nagkikater sa universidad natin, kundi sa buong bansa. Halimbawa niyan, sir, naalala ko lang yung Genome Center na ang laki ng ambag during the pandemic. Tama, yung Philippine Genome Center. And then we have the National Institutes of Health. Lahat nito mga national institutes ay tumutulong and part din itong service natin. No? So, kaya maganda. Ngayon, magandang tanong yung what is the future of education? So, nung unang, yung traditional, ang educational institution, we impart knowledge. We teach knowledge. Pero in the future, ang education natin ay we co-create solutions for the problems of our country and our world. No? So parang yun na. Kaya in a way, we are trying to rethink education. May ibang modalities. Two up-and-coming modalities of yung future of education na maaari nating ma-apply at maano sa UP ay number 1 ay yung tinatawag na active education na ang tinitingnan natin is actually yung outcome, yung application. So hindi lang yung theoretical kundi yung parts sa pag-aaral mo ay maghahanap ng application and then naka-embed na yung core curriculum doon sa mga courses, pero ang main na task mo is to create solutions para active yung learning at saka hands-on. No? Second, yung tinatawag nating in the future we will have an open curriculum. So as estudyante ka, ikaw na pwede ka mag-create at saka interdisciplinary para yung mga solusyon sa may mga bagay na nagbabago kasi yung our companies, yung mga kailangan na solutions ng bansa, ikaw na ang eksperto doon dahil ikaw ngayon ang pipili kung anong mga interdisciplinary programs ang papasukan mo. So yun yung one of the two na nakikita din natin sa ibang bansa na maaring pwedeng pasukan ng UP. So ang education in the future ay hindi lang yung again teaching, kundi parang creating solutions at hindi na lang siya lugar, kundi ito ay education is composed of us, no? Of the people, the faculty, the students, and the society. Magkakasama silang lahat. Tama. Ngayon, Doc, maraming salamat. You've worn 2 hats, no, for our last 2 episodes. One, as one of the leading eye doctors in the country, and second, as our former Vice President for Academic Affairs of the University of the Philippine System. Ngayon, Doc, hihingin din namin sana yung pagkakataong ito para makapagbigay ka po ng mensahe sa ating mga manonood. Salamat sa Shari at kay Manong Oka na nabigyan na kami ng pagkakataon at maibahagi yung mga ginagawa natin. Tungkol doon sa National Vision Screening Program ay I'm hoping na ito ay tanggapin ng mga parents, no, kung siniscreen yung mga anak ninyo for vision, for eyesight, para na-detect natin kung kailangan nila ng intervention at with the full support of the government and kagaya ng sabi ni Manong Oka, with the private sectors para matulungan natin itong mga bata na may kailangang intervention, eyeglasses or treatment for lazy eye. Sa edukasyon naman ay nakikita natin na napag-usapan din natin yun na hindi naman lahat ng estudyante ay pumapasok sa eskwelahan. Around 18% ay out of school. Pero sana ano natin yung how important education is and where the education is adjusting to the technological disruption. But when you have this education, ito yung susi para maaari mong tayo makatulong sa ating bansa. Thank you, Shari, sa pagkakataon. Maraming salamat po, Dr. Cobillan, sa inyong napaka-comprehensive na 2-episode discussion with us.
Alamin natin ang detalye kaugnay ng malakas na lindol sa Mindanao.